Hello guys, good afternoon. Time check Is 4:46. 4 o'clock ng hapon. Ayan yung kasama ko. 4 ng umaga. 4 ng umaga. Kumusta na kayo dyan? Dan! Mga taga-ibang bansa. Oo. Kumusta kayong lahat dyan? God bless you all. Punta na naman sila sa ano nila, o hideout nila. Where are you going, Kabingbing? Ha? Pupunta sila sa hideout nila. Ayan, oh. Daw, ayun na siya, oh. Oh. I'm win daw, oh. You're a winner. You're a winner. Ayan, mamigay, oh. Hihingian ko yan, ha. Diba? Ayan, yung puno, yung puno. Gusto ko yung puno. Tignan mo, ang damot, oh. Maramot siya, pero yung kabarkada niya kahapon, nilibre niya ng chocolate. 18 pesos isa, hindi niya binigyan yung kapatid niya. Kaya mo? Ako lang. Walang kaya mo nga. Ayan yung ano dito, oh. Masarap dito magtambay, lalo na kung may duyan ka. Ayan yung bata namin, oh, hindi nawawala ng ano, ng bag. Laging may bag. Ayan si ate kumakain, oh. Ayaw mamigay, madamot siya. Ayaw ko, walang laman. Yan ang binigay sa akin, walang laman, oh. Oh. Hello guys, ito yung ating ang ganap ngayong araw, oh. Yung aking mga chikiting, ayun, oh. Ayun. May makahihiya kaming nakikita. Marami doon. Ayun si Mary Grace, oh. Ito tawas. Tawas! Alam mo na pala yung tawas. Yung mga chikiting ko, oh. Nga. Dalawa lang sila, bukas 3 na yan sila. Tatlong na yung kakulitan. 3 na yan sila bukas. Ayan yung ano namin dito, view dito. Masarap man dito magtambay. Kaya maluwag sa kanila. Edit dawa. Opo. Puro takbo sila yan, oh. Laging may bag. Si ano yan, eh, si Dora. Si Dora Explorer. You're a Dora? Beep, beep, No? beep, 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 beep. Here's a makahiya. Tuwang-tuwa sila, ayun, oh. Oh, wala.
Yan ang ganap namin dito. Mamaya-maya uwi na din kami. No! Get Adi back. Wala mang hangin ngayon dito. Mainit pa din. Malinsangan ang ano namin ngayon dito. Tulong! Sinasakal ako. Ayan. Kaya gusto nila dito. Wala kasing sasakyan. Ayan. Ayan, no? Say hi. Say hi to them. Hi. Hi, Baba. Hi, mga fans. Hi, the fans. Tignan mo yung mga bata. Andyan yung mga alaga ko sa likod, oh. Where is my Dora? Dora. Ah? You're a Dora? Dora. Ayaw niya tawagin siyang Dora. Ayaw niya ng Dora. Dora. Lagi kasing nakasukbit yung ano niya, yung bag sa likod, oh. Parang si Dora. Oh, di ba? Oh. Dora. Dora? You're a Dora. Dora Explorer? Dora. Ah, si ate. Ay, wala naman akong baba. Natawa siya. Uy, natawa siya. Who is the Dora? You or ate? Ah? You or ate? Ati. Ate. but you always put the bag in your back. That's why you just like a Dora. No. No. You're not a Dora. Ati. It's ate a Dora. Ikaw daw ate ang Dora, te. Tsaga-tsaga. Ayun o. Ayun na sila. Magulo silang dalawa o. Mamaya-maya uwi na din kami. Tsugu-tsugu-tsugu. Ayan yung aning ganap dito. Maganda dito. Magtambay-tambay ka. Yung iba doon na may duyan sila. Ayan na po. May haring araw na siya. Paano na yung araw? Malapit na mag-sunset. Ayan, ayan. Yung iba dyan, oh, ayan, oh, nagdala ng duyan. Inano sa kahoy. Nagduduyan-duyan sila. Kami din may duyan kami para dyan. Kaso naunahan kami. Naunahan kaming magsabit ng duyan. Kaya hindi na ako nagdala ng duyan. Sige. Oh. Ibang mga bata o nag-uwian na sila. Ang mga binatilyo. Pero makulimlim ngayon. Hindi maganda ang panahon namin dito, makulimlim, maalinsangan. Ayan yung mga alaga ko. Mga pamangkin kong makulit. Atin kasi may sampalok dito, puno ng sampalok. Tingnan natin kung may bunga. Sampalok ko. Sampalok yan, di ba? Yan, yan. Wala naman bunga eh. Wala. Ano ba yung bunga? Di ba yung ano? Ayan ang sampalok. Baka ito. Wow. Hindi yan. Yung bunga niya
maasim. Ayan yun naman sinabi ko maasim. O, napuno, maliit. You want this it? Oh, You want this it? eat it. Tingnan niyo yung reaction niya, guys. Oh, one more. Ano, uwi na tayo? Ayaw, masarap to, guys. Maasim yan. Oh, masarap na. Please, come in. Masarap yan kainin. Masarap daw na maasim. Ayoko nga ng maasim. Hello. Parang gusto ko nang umuwi. Kaya ang dami ko pang gagawin sa bahay. Maglilinis pa ako. Ang aking mga alaga kaya ayaw pang umuwi. Oh. Yan, oh. Say hi. You want to say hi? Hi to them. Say hi, hello. Mary Grace. Mary Grace. You can say hi to them. You can say hi to them. Hi. Hi, Denzel. Hi, Denzel. Yung pinsan niya si Denzel, yung lalaki, wala kasi. Kinuha ng tatay nila. Susunduin namin bukas. Sunduin namin bukas. 3 ang dala-dala kong bata. Ayun, no? Tuwang-tuwa talaga sila pag nandito kami. Nakakuha na ako. Pumasok pa talaga ako doon eh. Marami ito kaysa kayo milig. Ang asim naman yan, kakainin mo? O sige nga, subukan mo nga kainin. Ito kaya nakpatikim. Yung hinog na. Hinog na pala to. Matamis. Matamis. It's too many baby! Oh! Tingnan mo guys, oh. Relax na relax ka pagka nandito ka. Tingnan mo yung mga... I wanna go ayan, home. ayan sila, ayan. Oh, I diba? wanna go home. Ayan. Ayan sila. My ring. Ayan, oh. Ring. Ayun. Nakaupo sila sa ilalim ng mangga. O, diba? Relax dito. Maasim to, guys. Ngayon din sila. O, relax na relax. Diba? Nakaduyan. Iba-iba ang activity ng mga bata pagka nandito. Kahit mga pinatilyo. Ayan din sila umakyat sa puno. Ayan, o. Marami kasing puno dito, guys. Ayan, o. What is that, Mary Grace? Binigay niya sa akin sa puno. Oh. Tara na, let's go home na. Okay. Go home. Oh, dali na. Go, go. Go na. Ano tawag dito? Ano tawag dito? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ngayon ko lang na ano yan. Eh. Sampalo. Hindi yan sampalok. Puhang. And comment. Uwi na kami ayun. Ayun na yung mga baby ko. Ano ba yan, te? Uwi na tayo. Oh, bahala kayo dyan. Iwanan ko kayo dyan. Bye-bye. Uwi na kami. Yan na, oh. Uwi na kami. Ayun si ate sa likod. Help me. Ha? Help me. What can I do? Help me for what? Ha? Help me there. Help me there. I'm stuck English sirang palaka. Si English sirang palaka namin yan. Yan, nosebleed kami. I want that way, Mommy. Say, I want that way. I want that way, oh. Yan na siya. Uuwi na kami sa bahay namin. Ayun.
I want this way. Bahala ka. I want this way. Bahala kayo dyan. You're safe! You're safe! You're safe! You're safe! You're safe! You're safe! Pwede ka magbigay kahit 10. Para magpakabit ka ng metro. Uwi na kami kay hapon na. Ayan. Ate, anong gusto mo ulam? Te, Ano? Sinigang. na magsinigang daw kami. Ayaw sigang. Ayaw niya ng sinigang. Ayaw niya kasing maasim. Ayan, uwi na kami. More cars. No more car. Yeah, no more car. Dito ano one? Diyan kasi kami nag-aabang ng papuntang bayan. Ayan siya. Ayan, yan. Papuntang bayan yan. Ayan. Hindi mo ba alam, nagsusoftball ako nung high school ako? Catcher. Tsaka ano. Acha. Ay, where is the key? You open your bag and you get the key. Ate, you open the door. Dito na kami sa bahay namin. Oh, you get the key. Where's the key? You give it to me. Wow, so very good. You will keep our key, ha? You will put in your bag. You're a very good, ha? You're a very good. To keep the key in your bag. Ha? Wow.